Nasita at binigyan ng citation ticket ang 5 motorista na napadaan sa Purok 5, Barangay Tawig, Paracale gabi nitong linggo dahil sa paggamit ng modified muffler. Ayon kay Police Major Archimedes Garcia, hepe ng Paracale Municipal Police Station, ang pagsita sa mga motorista ay alinsunod sa kanilang panlalawigang ordinansa kung saan nakapaloob dito na mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng modified muffler na nakakaabala sa mga residente lalo na sa oras ng kanilang pamamahinga. Continuous naman yung implementation namin ng ordinance on illegal modification, particularly yung sa loud muffler natin. Kasi ito talaga yung mga reklamo ng mga taong bayan dito sa Paracale, lalo na yung mga may edad na aabala yung kanilang pagtulog sa gabi. Ito rin po ay sinuportahan ng panlalawigang ordinansa na inakda po ni Bukal Mike Canlas. Si Bukal Mike po ay regular na nagpa-follow up sa mga police station ng Camarines Norte through also the leadership of our Provincial Director, Police Colonel F. Abay. Also, meron pong ginagamit yung Paracale Municipal Police Station na decibel meter and meter stick to measure na papasok po ito sa standard na binigay ng LTO na kung saan pwede lamang hulihin ay yung lalabas para motorcycle, yung lalampas sa 99 decibel measured at a 45-degree angle with a distance of 0.5 meters. At doon nga po, kagabi po, meron kaming nahuling 5 sa Barangay Tawig at tuloy-tuloy naman po yung implementation namin ito sa buong bayan ng Paracale. Sa ngayon, pinag-aaralan na rin umano ng lokal na pamahalaan na kumpiskahin na ang mga tambutso ng mga rider na muling lalabag. Pinag-aaralan din kung tataasan na ang multa sa violators. As of now po, based on municipal ordinance ng Paracale, wala specific violation or modified muffler, considered lang ito dun sa other violation na kung saan sinusulat lang namin yung violation niya under dun sa parameters ng others, doon namin nilalagay yung illegal modification. Kasi as of now po, hindi namin na-implement yung 4136 dahil nga po walang deputation sa LTO. At yung other violation na yun, meron lang pong 250 pesos na kaukulang fine. Kaya nga po, nilalapit din namin kay Bukal Mike Canlas, isa sa mga board ng sangguniang panlalawigan na mas pataasin yung penalty at isama yung confiscation ng mga modified mufflers na to na lumalampas sa authorized na sound level. Muli, nagpaalala ang pulisya sa mga motorista na sumunod sa umiiral na ordinansa para sa mas maayos na kaligtasan at kaayusan sa kalsada. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Elian Zon.